Welcome back. Dito lang po sa kusina ni Tita Ching. Ayan, ngayong gabi po ay magluluto ulit tayo ng hapunan, syempre. At bago ko ipapakilala kung anong aking lulutuin, shoutout muna sa ating mga viewers ngayon. Ayan, hi! Welcome po kayo lahat sa premiere ko. Kayong lahat na nanonood ngayon dito sa premiere ko, welcome, welcome, especially Team Kolkop, Premiere 101, ayan, mga supportive na mga kapatid natin sa wide world, ayan. So, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please guys, hit that subscribe button and smash that notification bell para po kayo laging updated sa mga videos na i-upload ko. Ayan guys. So, ayan, ipapakilala na natin ang ating lulutuin. Ngayong gabi po ay magluluto po ulit ako ng pork ribs sinigang. Yan. Kasi po, binuksan ko ang aking fridge ay malapit na silang mag-retire yung mga ibang ingredients. So, ayoko na may nasisira. Kaya sabi ko, meron naman akong pork ribs. So, siguro gawin ko ng sinigang. Kaya ito guys, kung ano man yung mga nakita ko sa aking fridge, ito ang ating gagamitin ngayon sa ating recipe na sinigang. So, ito na sinigang. Okay guys, alright. So, ito na si pork ribs. Yan. Ayan si okra. Ito po ang ating spinach. Mukhang marami siya, pero pag nangulunto yan, konti na lang yan. At gustong-gusto ko po itong ihalo sa ating sinigang. Besides na wala naman talagang, what you call this? Yung kangkong, wala naman akong makuhang kangkong dito. Ay, ito ang aking napiling alternative because rich in iron. Ang spinach ay rich in iron daw. So, maganda sa ating katawan. Ayan, so, andyan si kamatis, si onions, of course, si sili. Hindi yan masyado maanghang guys, kaya 4 ang ilalagay ko. At saka, ang aking malapit nang mag-retired na sitaw, kaya kailangan iluto na parang walang masira. At saka si talong, malapit na rin mag-retire si talong, kaya kailangan na nating lutuin. Ayan, so, at syempre, mayroon dyan si Mr. Patis. Ayan. At of course, kamunti ko nang makalimutan si ang sinigang ay hindi po siya sinigang kung wala yung pang-asim. So, ito na siya, si sinigang mix. Ayan, sinigang sa sampalok mix gabi. Ayan, hindi natin ipapakita ang brand dahil hindi tayo binabayaran para i-promote sila. Ayan, so ayan siya. Okay, ayan. So, ayan po ang ating ingredients. Gagamit ako ngayon ng pressure cooker, guys, kasi gabi na, para mabilis lang. Pressure cooker ay kanina ko pa isinalang, pero hindi ko nilagyan ng pressure. Kasi gusto ko, kumukulo na yung aking tubig bago ko ilagay yung aking kamatis at ribs at saka onions. Kasi sinasabay ko na sila. Ayan. So, ngayon, i-open ko na. Okay, guys, so kumukulo na siya. Right. So, isasabay ko po na pakukuluan ang aking tomatoes. Ayan. Ang aking onions. Sabay ko sila. At ang aking mga pork ribs. Sabay-sabayin ko na sila. Naku, dahan-dahan lang kasi baka tumilamsik. Mainit na yung apoy. Ayan. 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 So, pakukuluan ko lang po siya, guys. Ayan. At akin now ilalak. Ayan. Ilagay natin sa meat
Ayan. So, pakuluan ko lang po guys ng siguro about 30 minutes. Kasi pressure cooker naman siya. So, para mas mabilis. Ayan. So, see you in 30 minutes Okay guys, so after 30 minutes sa pressure cooker, i-check ko na kung pwede na natin ilagay yung ating mga gulay. So, natanggal na po ang pressure, itong ating pressure cooker. So, check na natin. Ayan. Bubukas na siya. Okay. Right. Pwede na. Ayan. Malambot na guys. So, yun ang kaigihan ng pressure cooker guys. Talagang saglit lang. Maglalambot na yan. So, naka 30 minutes na tayo. If you notice yung ating sabaw ay mapula-pula dahil talagang lutong-luto na yung ating kamatis. Kaya yun ang reason ko kung bakit ko isinasabay ang kamatis at saka yung aking onions sa pagpapakulo para talagang lutong-luto siya at ma-incorporate sa ating meat. Right, so isusunod ko na guys na ilalagay ay ang sitaw. Ilalagay ko na yung mga gulay actually apart from the spinach kasi yung spinach is ano lang. Sindihan ko na. Hindi ko na siya gagamitan ng pressure guys kasi gulay lang naman na yan. Okay. Sabay-sabayin ko na ilagay. May ako ilagay yung talong kasi madali yung talong. Then, para hindi ma-overcook. At mamaya ko rin siya titimplahan guys pagka ready na yung mga gulay. Ayan. So, ganyan lang. Hindi ko na siya lalagyan ng pressure. Kasi gulay lang naman yan. At, ayan, see you in a bit. Okay guys, kulong-kulo na siya. So, titignan na natin. Ayan. Pwede ko na ilagay si talong. Pwede ko nang ilagay si talong. Pakuluan ko lang ng konti. Bago ko ilagay si patis. Oh, actually, pwede ko na ilagay si patis. Mr. Patis, ito, pasok ka na. Ayan. Okay. So, hintayin lang natin. Pakulang ko konti. Malapit na. Malapit ng kakain. Okay, so dahil okay na po ang aking panlasa, ay ilalagay na natin yung ating spinach. Ayan. Itong spinach ay hindi nang kailangan ng kulo-kulo. Yan, saglit lang yan. Ayan. Sobrang, mukhang napakadami, pero maya-maya yan, mangungulungtoy na yan. Okay. Idiin lang natin ganyan. Ayan. At ito na. Ayan. Okay na to guys. Luto na to. So, ililipat na natin sa ating serving dish para tayo'y makakain na. Ayan. Time check is 24 to 100. 24 to 1. So, meaning is nearly 8:45 guys. Di pa kami kumakain. Well, kami ng mga lalaki na anak ko. Yung mag-ama tapos na sila.
Right, okay. So, tamang-tama na lang po ang aking panlasa. Patayin na natin yung apoy. Iyan. At isa-serve na. Ilalagay na natin sa serving dish. Okay guys, eto na po ang ating pork rib sinigang. Ayan po. So, ayan, kain na po tayo. My daughter Sophia is there, waiting for it. Are you hungry now, little one? Opo. Opo. Oh, you like sinigang, don't you? Yeah. Yes, okay. Yeah, Sophia likes sinigang as well. Namana niya sa akin na mahilig sa maasim. So, okay. So, hanggang sa muli guys. And before that, shout out ko lang po ang aking mga members. Lalong-lalo na kay Noreen Iway na nag-join lang ngayong gabi guys. Ayan. So, Sister Noreen Iway, welcome, welcome! At of course, yung mga old members, loyal members, there we go, coming! Shout out to my super alaga, UPS Rexy Vlog and Alni TV. Mega love shout out to all my alagas, Fayus Vlog, Bells Japan, Chris Fox Channel, Lucy Takuban, Crystal Wanderlust Diary, Shy Heart Explorer, Cecilia B. Ireland, Alni TV, Bianca Puppet, The Beef Channel, My Cuisinera, Christine Validor, and Noreen Iwe. And thank you for watching guys, and see you again tomorrow in my premiere. Hanggang sa muli, bye! Love you all! Mwah!